Welcome back sa another episode ng Pinoy Homeowner in America series. Maglalagay tayo ngayon ng downspout extension. Ganito yung itsura ng gutter downspout na walang extension. Nakikita nyo kapag umuulan, yung tubig ay naiipon lang dito sa may tabi ng foundation. Sa mga bahay dito sa States na may basement o cellar, ang mangyayari ay pumapasok yung tubig na yan lalo na kapag malakas yung ulan at nababasa o nababaha yung sahig sa basement. Isa din yan sa mga inspection checklist na ginagawa kung bibili kayo ng bahay dito sa Amerika. Ang pinakamadaling solusyon niyan ay ang paglagay ng downspout extension. Ito yung ilalagay ko. Tawag namin dito ay yung low profile na extension. Pwede mo itong tabunan ng lupa. Ang maganda dito ay hindi mo mahahalata kapag naibaon mo na. Ang dalawang main part ng product na ito ay itong elbow connection niya saka isang flat part. Tapos depende sa haba ng kailangan mo, pwede ka pang bibili ng additional na flat part niya para mas lalong mailayo sa foundation. So kumuha ako ng dalawa pa na additional extension. I-test ko muna kung tama yung slope niya. Nakikita na natin na umaagos yung tubig. And finally, patuwan ko na ng mulch itong garden bed. Napansin niyo matibay ito maski inaapakan ko, hindi na yuyupi. Ito na yung final outcome niya pagtapos ko na nalagyan ng mulch. So yan ang simpleng solusyon para mailayo yung tubig sa foundation. Thanks for watching. Please like, comment, share, and subscribe.